umpisahan yung ceiling doon. So ayun kasi pabango minsan, tapos pabango ni Macy's. Mga throwback, nagkwentuhan kami kasi hindi kami nagkakilala ng project dito mga boss. Haji Banger, siniripi namin atan kung gano'n ka nalimasan, pwede kang dumang dito sa bintana nila. Kasama si Han, kanina ka pa ba dumating? Thank you ah. Ayan, naggasolina po tayo na sa Joby Mariano. Yan ang 510. Tawagan ni Sura Madam. Year 2000 ano pa lang, 2005 sa kanya. Yan lang po yan. So yung mga metal paring nabili na. Next time ulit. 2 weeks pa bago tayo mag-umpisa rito. Full payment. Ha. Okay, good morning. So ayan, good morning po mga boss. So ayan, dito tayo sa Barangay Sinense, Tarlac project. So galing na po tayo rito kahapon. So balik lang po tayo para mag-usap ni Sir Jing. So ayan, so mamaya may pupuntahan din tayo, pupunta po tayo sa Lawak, Pangasinan project. So unahin lang po na natin dito. Tapos yung ibang project na pala dito sa Alaminos pwede na po nating umpisahan yung ceiling doon. So ayun kasi finishing na po tayo. Malapit na po kasi na silang makapagpalitada. So yun lang muna. Tapos baka susunod na po yung Santa Ignacia. So una ka lang po itong Alaminos. Tapos susunod Santa Ignacia. Tapos yung mga house project natin. Tapos isunod natin yung ibang ceiling. So yan pa yung mga lakad natin, mga schedule ng mga trabaho natin. So dito muna tayo mga boss. Okay, dito na tayo. Ayan o. Dito na tayo sa project. Okay. Okay. Ayan. So galing na tayo kahapon dito. Hello sir. Good morning. Morning. Okay na sir. Pupunta napanipad din ulit to yan. Ano, may binigay si Sir Jing sa atin, no? Japanese sake. Another collection mga boss. So laging nagbibigay sa akin wine, mga galing sa abroad na kliyente natin, wine tsaka sombrero. Tapos pabango minsan, tapos pabango ni Macy's. Yung mga ibang nagbibigay sa atin. Pabango ni Macy's, tapos sabon, ganun. Sa akin naman yung wine tsaka sombrero katulad nito, bigay ni Sir Mar Gamboa. Shout out. Okay, so ayan, tara na. So kwento-kwentuhan lang. So nagtagal po tayo dito din sa kwentuhan. Nagkwentuhan kami ni Sir Jing kasi dati po siya sa Pagcor, sa Casino Pilipino. So official siya dati doon mga boss. Ako naman empleyado dati ako sa Pagcor. So ayun, mga throwback, nagkwentuhan kami kasi hindi kami nagkakilala doon. So nalaman lang namin na nagtrabaho siya at ako nung isang gabi nabanggit niya na pupunta siya ng Pagcor. Sabi niya, sabi ko dati rin ako sa Pagcor. Kaya ngayon nung kita kami,
ayun, puro kwentuhan na lang dati dun sa pinagtatrabuhan namin. So tara, punta tayo sa Lawak Project. Let's go. Ayan, lawak na po tayo mga boss. Lawak Pangasinan Project, Kasampagaan, Lawak Pangasinan. Okay, so ito yung Barangay Kasampagaan. Okay, update po natin yung tropa rito, yung project dito mga boss. Tapos yung mga ibang tropa dito ay lilipat na po sila ng site. So ano lang naman na kasi ito, tapos na yung mahirap na parte, yung framing. So takip na lang sila tsaka masilya. So pwede na magbawas dito. Kailangan na rin sila dun sa kabilang site kasi may timeline po tayo doon, kaya kunin po natin yung ibang tropa rito. So last day na nila bukas, tapos Lunes start na po sila doon sa Alaminos Project. Okay, ayan, dito na tayo. Ay, pagipatay ya. Pagkapatay ni Kwa. Ay, di banger. Ayan ay. Libos di pareng. Okay, balik muna tayo rito. So dito, ayan, hindi pa natakpan yung iba. Pero dito natakpan na. Takpan na yan. So pwede na rin mag-cornisa rito. Ayun o, ayan na yan o. Oh, punong-puno ng design. Saan ka pa? Malaking sagad na sagad. So high ceiling, sinagad na po namin yan doon sa pinaka wall na itong bahay. Kasi sa mga project talagang pag ako yung nagano, mas gusto ko yung sagad. Naka shadow line yung hallway. Dito tayo. Dito nagano na sila, nagtatakip. Ayun o. Sinirip yamin atan kung dire-diretso. Ha? Okay. So ayun o. Dito nakapagtakip na. Masilya na lang. Pati dito. Ayan, kornisa na lang dito. Dito meron pang parte na hindi natakpan. Ada Ledwen? Ledwen? Ayan no. Shoutout kay Ma'am Jackie, kay Sir Joey, at kay Ma'am Josie. Ano, gawaganda na yung bahay nila. So ito na lang yata hindi pa natakpan. So, tapos din sa garahe. Ayan. Dito ang banda, tapos yung gusto. Tapos din sa master bedroom, tapos dito sa may garahe. Maganda rito sa Amil-Imagan, pwede kang dumaan dito sa bintana nila. Nagiging ano,
nagiging pinto. Pati doon, sa kusina. Yung pinto na bintana. Pwede kang dumaan. Yung pinto. So wala po sila, punta po sila ng van eh. Baka bukas pa daw sila uwi. May kinis na, Piolo. Kasing kinis na ng ano So hinahabol po niya yung ano, yung pag magmamasilya naman ano eh, ang ano niyan para kuminis yung ano, mawala yung dugtungan, hindi mahalata. Yun po yung purpose niyan. Siyempre, dapat hindi rin magbilitak kung maaari kasi gypsum board na yan eh. So hinahabol niya yung lapad. Kailangang lapad nung kisame natin sa masilya para pag nagpintura hindi mahalata. Okay. So kanina ka pa nag-ano, anong meron ka bang shoutout? Wala po. Wala. Kasama si Edwin. Wala, ano, kasama ni electrician natin. Okay, tara na. Let's go. So ilan ang pinunta ko dito, i-update tapos tingnan ko yung mga mali nila. Kaya lang na perfect nila. Wala silang mali. Mukhang ano, useless yung pagpunta ko rito Masyado na magaling mga tropa. So yun kasi yung ano purpose ko rito. Sa mga site, pag bibisita ko, titignan ko dyan yung mali. Pag tama, syempre hindi na natin itatama yun kasi tama na dito okay sila. So perfect lahat. Okay, let's go. Okay, dito na tayo sa bahay. Ayan, no? Alright. Ay, ate. Wala si tita mo? Tita mo? Wala. Han! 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 Ayan daw aming collection natin Japanese sake. Ayun, dito yung iba. Ayun dami. Good morning. Dito tayo sa shop. Anybody just try buds? Ito po yung kaya nag-medyo fitting na may kabila. Wag. Okay, so ayan So yan pupunta kay Doc Arvin. Nag-upgrade na yung mga upuan natin Ang gandang cut ng CNC upgrade. Ay pang ano na. Saan pa daw ba? Ayan may ano tayo. Mga subscriber. Ayan, nag-iwan ako ng ng sticker. Shout out. Shout out Dino. Gino Romero. Ayan. Thank you sir. Thank you Ayan, naggasolina po tayo nasa 4,276. So 72. Dumating din. Hinihintay pala tayo mga boss. So ayan. Let's go. Okay. So, ito yung Karabawan mga boss. Baka dito naman kaya. Saan ba yung Karabawan talaga? Lampas ng tulay ko na umutulay tan Agsalud sa tayo kay Joby Mariano mga boss. So cabinet, kitchen, TV console. Joby Mariano. Ayan, bibigyan natin ng sticker si Ante, kilala po tayo rito. Sorry. Na ganyan madam? Orena Mariano. Orena Mariano, ayan shout out. Agbuya kayo to. Nagbuya mo na. Sige po. Sige. Salamat. Bugyan na siguro dyan. So dito kasi hindi pa ako nag-vlog, marami na akong kliyente rito.
sa di yun. Di wow. Jadi mati mana? Oops. Pares lang kami ngulong kabinet. Hey, Bats. Ata ng balay. Ata di in-estimate ko na. Punta na ako dati dito. In-estimate ko yung ceiling nito. Kaya lang year 2005 pa yata yun. Jeta na. Batang mo. The voltage ka gumato. Yan ang 5 at 10. Kanto ni Bats. Kanto. Tanan yung tilino. Okay. Tapos atras. Ayan, punta na tayo dati dito nung year 2000 ano pa yata. Mga plywood yung kisame na ito kasi lang pabago ng pera. Tara. Let's go. Pati yan pinuntahan na rin natin dati ito eh. Pati ito. Hapo. I-charge mo ito. Ayan, nagbabakbak na sila ng tiles. Oh. Wow, ito yun oh. Yung ano ko noon, puro star ha. Star. So pinasyalan ko na dati ito pero matagal na. Ayan, TV console. Pay kabilan, madam. Ata. Sige. Matawagan ni na madam? Matawagan? Kung guna na gaming ka, gusto ko siyang makausap kung guna na. Sige. So, ito yung ayan, susukat pa natin. TV console. Ayan, shoutout kay Ma'am Joby Mariano. 3. Oh, ito, kantot to yun eh. Talong makita, talong may specify tayo. 39.5. Nasa Italy yata sila, ma'am, no? Italy. Natandaan ko. Napalaki dito yan. Idingam na bayagan. Year 2000, ano pa lang, 2005 sa kadyan. The Foreman Nixon mo lang ng kisame ato eh, di ba? Ay, baru natin ako kapit. Pintor. So, nang wala ka po magay po. Tagalog kayo gawin. Santig na siya. Amamula ka dyan ni Foreman Nixon. Nagal mo. Maclagonilla. Maclagonilla. Basta ikasuka mo lang. Sige, nasukat mo yun. Picturean mo. Ayan, tara na. So meron pa kami susukatin dito sa Herona. So yun, sila Buddy Noli na lang tsaka si Buddy Jess yung pupunta doon kasi may lakad ako. So kitchen, tapos closet yata, TV console. Yan yata ipapasukat doon. So sila Buddy Noli na lang tutuloy doon. Tapos tayo naman, bibili pa tayo ng mga materyales. Let's go. Let's go. Oh, may kambal, ang ganda oh. Kambal. Gawala lang kayo. Kambal. Oh, meron pa isa kambal oh. Patihil. Kita kasama motor kan. Bawati. Sa iba papasok. Naka-ADB pa naman. Tara na. Okay. So dito naman tayo sa Maxi Wood.
So bibili po tayo ng mga ano mga boss, materyales. Okay mga boss, so bukas. Yan, bibili ka po ng boss. Uy, ang galing naman mag-parking na ito. Kinuha na lahat. Kasama ko si Tamraw. Si Tam. Ayos. Papahinga muna si Roxy. Yung kami dalawa ni Hiro at saka ni Tam yung mga yan. Ay, yung tagal. Sa pag-asigaso sa mga materyales na kailangan. So, ayun mga boss, dito ko na tatapusin yung ating vlog for today. Bukas, simula na ng trabaho. Hindi maayos yung pag-parking niya. Yan. Isang reklamo ng isang OFW sa Saudi. So, tara na. Okay, so yung mga board, mga metal paring, in-order ko na po yun doon sa kabilang hardware sa Insular. So mga ano po yun, mga JAMAX ang tatak. Yan, so dito tayo para sa small item. Ayan o. Ano? Namiss kita. Namiss ko yung ano. Ayan. Oh, buti ito automatic pag siya ng ano mo, wala nang ano, siya nang bahala mag-ready. So ba tayo ng ano dito. Tingnan tayo ng mga board. Natin kung meron na yung ibang stock. Out of stock pa rin. Ay 3,084. So ayan lang po yan. So yung mga metal paring nabili na. Okay, tarahan na natin. Karga na natin. Thank you Thank you. Next time ulit. Tara na. Okay, dumaan ulit tayo rito sa Tarlac project. Umpisan natin. So yun yung mga aluminum profile na binili natin, no? Para sa Kisame. Yan, binili ko sa Marina Arcade kay Boss Nomar. So ito yung susunod na gagawin natin pagkatapos nung Motrico project. Yes, sir. Good afternoon. Okay, so ayan o. Full payment na po yung project natin dito. Hindi pa tayo nag-umpisa. So, 2 weeks pa bago tayo mag-umpisa rito. Full payment tapos finishing project to. Tapos marami pa pong ibang ipapalagay dyan. So additional na lang po yun. So tara, uwi na tayo. Dito na tayo. Uwi na tayo sa bahay.
Ano, saan na yung basurahan? Ito yung filter. Nabigala lang tayong filter. Ayan. Filter ng Nawasa, 3. 150. Ano ito? Merenda ninyo kanina? Ala, may langgam ah. Naku, may langgam. Oh. Hi! Are you complete? Okay. Are you complete? Papa, I'm trying to see how hard survival is. Wow, it's hard. Who is your favorite vlogger? Wow, thank you. Oh, ano sasabihin nyo? So, see you in the next video. By the way, don't forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Bye! Bye!